Magandang hapon mga kaibigan. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay dito sa bayan ng Uwas Albay. At dadalhin ko kayo dito sa lumang simbahan ng Uwas Albay. Lumang simbahan sapagkat I'm referring to this church as an old church which is rich in history. So itong tinatawag natin na St. Michael the Archangel Parish in Uwas Albay is a Roman Catholic church located in the town of Uwas. Like many of the typical Franciscan churches in Albay, it has a main church structure adjoining a bell tower on one side and a parish house, or they refer it before as the Casa Parroquial during the Spanish period on the other. So on account of baptisms in 1587 indicates that the Church of Uwas has already been founded at that time, and its founder being the Franciscan missionary Padre Jeronimo de Aguilar. At around the same time, 12 datus agreed to be baptized and aggregate their own settlements under one town. And this new town was named Uwas after Was, the local name for the Harpullia arborea tree. So, since its beginning as a wooden building, the Church of Uwas has been rebuilt and repaired many times, and the earliest mention, according to some historian, it has been rebuilt and repaired many times, and the earliest mention that it was a stone church and parish house in 1649. And in 1695, these structures were rebuilt by Father Francisco de la Anunciacion of Peñaranda using volcanic rocks and bricks, and after being destroyed by fire, they were reconstructed by Father Francisco Aragoneses in 1816. And this was the church complex painted in watercolor by the Manila-born artist Jose Honorato Lozano in 1847. And you will notice that the present facade of the Uwas Church was rebuilt and refitted to resemble the painting of the painting done by Jose Honorato Lozano. This was the facade built by Father Francisco Aragoneses in 1816. So this church, hindi lang siya luma dahil sa structure niya o kaya sa kasaysayan ng kanyang structure, kung paano siya itinayo at muling itinayo pagkatapos ng mga malalakas na mga paglindol, etc. etc. Kundi ito ay mayaman din sa kasaysayan. In fact, this is one of the oldest among the oldest parishes in the Bicol region, and it was actually the first historical mention na nagkaroon ng pagbibinyag sa lugar na ito ay noong 1587. At karamihan ng evangelization dito sa Uwas Albay ay ginanap ng mga paring Franciscano, sapagkat ang buong Bicol region at hindi naman buong Bicol region, maraming parte ng Bicol region ay iniatang noon sa evangelization effort ng Franciscan order. Yan, so sila ang namahala sa pag-i-evangelize ng mga lugar na ito, at sinasabi ng mga historians na yung mga datu noon na dito sa lugar na ito, mga namumuno sa mga barangay, ay nagkasundo sila na manirahan sa isang lugar and then to comprise the town of Uwas. And the word Uwas actually was taken from the name of a tree named Uwas, which was abundant at the time. So the influence of the Franciscan order was very strong in this area, and it proved that their evangelization effort was very successful, because the people of Uwas tended to be very religious, and even today there's an air of religiosity among the people. And actually, this is the legacy of the Franciscan missionaries. So medyo malawak ang courtyard ng
simbahan ng UWAS. At makikita natin dito at napadako ako sa lugar na ito sapagkat dinalaw ko ang puntod ng aking mga yumaong kamag-anak dito, lalong-lalo ng aking mga grandparents at ang aking mga tiyahin, na sila ang mga taong naging significant sa buhay ko, na naging kasama ko rin noon. And nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan ako ng pagkakataon na makasama sila. And I always cherish that memory. And I know that they are now gone into eternity. They are now gone into to the house of the Lord. And I just pray for their souls, that the Lord will have mercy on them, and that the Lord will not look upon their failures or their sins, but that rather the Lord will consider their faith. At ito palagi usually ang ating nararamdaman pag naaalala ko ang mga namatay ko ng kamag-anak, mga namatay ko ng kaibigan at kakilala. At nagwi-wish ako na sana since wala na sila sa mundong ito, sana dalhin sila ng Panginoon doon sa kanyang lugar at matupad ang lahat ng pangako ng Panginoon. And sometimes this is actually minsan mabigat isipin na nawala na sila sa buhay natin, subalit kailangan tanggapin natin at magpasalamat tayo sa Panginoon para sa mga bagay na kanilang ginawa sa ating buhay. At isipin din natin na darating din ang panahon na tayo ay malalagay din sa ganyang kalagayan, sapagkat ang buhay ng tao ay, sabi nga natin, ang buhay ng tao ay walang permanente sa mundong ito, at lahat naman tayo ay mamamatay, dadako tayo doon. Subalit idinadalangin natin na sana ang kamatayan natin ay maging maganda, maging payapa at matiwasay, or kung anumang klase ito, na sana ay ibigay sa atin ng Panginoon ang lakas ng loob at kagandahan ng kamatayan. Sapagkat although ang kamatayan ang pinakahuli nating kaaway, sabi nga sa Biblia, ito ang pinakahuli nating kaaway na kailangan matalo natin. Subalit ito ay dumarating sa atin at sana tayo ay maging handa sa mga araw na yon. Yan po ang significance ng All Souls Day at saka All Saints Day. So ngayon, samahan niyo ako sa pamamasyal dito sa malawak na courtyard ng St. Michael Parish Church. At dito, may naitayo silang mga diorama. Ito yung mga diorama ng Stations of the Cross. Yan. So ginawa nila ng mga life-size na mga diorama. At na-appreciate ko ito kasi alam nyo, aside from the aesthetic purpose, nai-enhance din ang pananampalataya ng mga ordinaryong mga tao, at saka nagiging daan din ito para maturuan ng ating mga kabataan. Kumbaga, it becomes a help in catechizing them, sa catechesis, sa pagtuturo sa kanila ng mga katuruan ng ating simbahan at saka ng Biblia. So magaganda yung kanilang ginawa. Sana ma-maintain nila at sana malagyan pa nila ng mga flowering plants itong lugar na ito. Pero ito ay isang malaking challenge talaga kasi malawak ang lupa na ito. And itong Stations of the Cross ay nagsimula ito ay tradisyon ng simbahan noon, kasi usually ang mga Kristiyano noon ay they go to Jerusalem for a long pilgrim. Kaya lang nang masakop ng mga Muslim ang Holy Land noon, medyo nahirapan yung mga Kristiyano na pilgrimage, kaya ang ating simbahan through the Pope ay nag-create siya ng indulgence para doon sa mga tao na who cannot go to the Holy Land, but rather they can perform the same merit, the same effort by doing the Stations of the Cross. Kaya ang lahat ng mga simbahan, makikita ninyo, may mga Stations of the Cross sa loob, sapagkat ito ay long-standing tradition ng ating church, and we appreciate yung itong pagdedebosyon na ito, sapagkat through this simple devotion we are able to join our Lord in this Paschal mystery, in His passion, in the sufferings that He has underwent in order to save and redeem mankind. So yan po ang ating
paglalakbay ngayon, munting paglalakbay, o kaya sabi natin hindi paglalakbay, pamamasyal pala. Pasensyahan nyo na po kasi medyo hindi ako matatas sa pagsasalita ng Tagalog at medyo mabigat din ang aking accent sapagkat ako po ay isang Bicolano at ganyan po siguro ang accent ko. Kahit anong gawin ko talagang hindi ko maitatago ang aking pagiging Bicolano. So take a look at this. Napakaganda nitong Last Supper diorama, mga life size, and alam ko na ito ay ma-appreciate lalo ng ating mga kabataan, and it will help them appreciate the beauty of the mysteries of our faith. Yan, ito ang courtyard ng Uwas Albay. Malawak siya, napakalawak actually, at sana ma-maintain nila ang kanilang space. So ito yung gate papalabas doon sa east side, at ito naman nakikita niyo dito ang school ng St. Michael Academy. At dito sa harap ng church ay mayroon ditong halo-halo, at tinikman ko rin yung halo-halo dito, sinubukan ko rin, and after that balik ulit ako sa paglalakbay ko at napadaan ako dito sa St. Michael Academy. Ito ay pinapamahalaan ng mga Religious of the Virgin Mary. So I don't know kung tama ako, mga RBM sisters. At ito ay nakatayo dito sa loob mismo ng property ng church ng Uwas Albay. So muling dadaanan natin kasi nag-circle lang tayo dito sa harap ng church. So muli tayong dadaan dito sa parish church. So medyo malawak ang kanilang parish church. So maliit lang na bayan ng Uwas, pero makikita ninyo ang birokrasya ng kanilang I could just imagine nung panahon ng mga Kastila kung how active this pastoral house in administering the affairs of this municipality. Kasi noong panahon ng mga Kastila, ang simbahan ay tumutulong sa pamamahala, lalo na sa pangungulekta ng mga taxes at sa lahat ng mga bureaucratic requirement ng government. So ito na ang aking pinakamamahal na hero. Naghihintay siya sa akin, ang aking bulilit na sasakyan, pero bulilit pero malupit. So ayan si Hero, ang pangalan niya ay si Hero. So thank you for joining me in this little journey.